boys. Sa pick up all your dirty clothes na please. Ito kay Holly. Gamitin niya yan. And dalawang hat yung dinala ko. Nagamit ko ba? Parang hindi naman. Yung isa nagamit ko. Wala na kaming naiwan dito. Yan yung boys, sila na nag-ayos dito. Okay na din. Wala na tayong naiwan. Wala na. Okay. We're good to go. Choke Skyflex mo. Meron man. Sabi ko sa kanya, do you want anything, ate? No man daw. Pagpakita ko just. Yeah. Alright. See you, ate. Bye, Dai. Thank you so much. Si Dudong, hindi na natin mahalikan si Dudong. Tulog ba si Dudong? Tulog ba si ano? Si Hindi? Nagising lang siya. Parang siguro gisingin ng Magpaalam ka na, Mi. Paalam ka rin. Bye, ate. Tulog ka rin. Love you. You go back to bed, okay? Hindi na natulog. Dami mong pabaon. Pinabaunan siya ng Skyflex. Ulang na yan. Ayaw naman. You guys want to bring chairs? That's alright. Anytime. That's us to sa. Yeah. Bring that on. Say bye na to kuya, oh. Say bye to them. Say bye, Come Ara. with me. Say Come bye on. to Nadu. What is this? That's Holly. Let's say bye to them. So we'll see you soon. You stay with us again, okay? Yes, thank you. Ate, okay. Be, ano sila to? Aalis lang namin. It is 8:29. Good morning, boys. Zaki. Good morning. Thank you again, Race and Dan and the kids. Magiging busy to si Jan pagdating namin kasi pipick upin niya yung caravan. May pinalagay kasi siya sa caravan. How many weeks now, hon? The caravan been in the month? Couple weeks na kasi meron siyang pinalagay doon. So, kailangan niyang pick upin pagdating namin. Kasi si Jan magiging busy na kasi may charter siya. When is your charter, hon? Thursday, Friday? Thursday, Friday, Saturday. So, ipiprepare niya yung kanyang mga fishing rods and yung, You're going for 3 days? yeah, every day. Yeah. It depends of the weather. But nakabook siya for that. And yung mga customers niya is from Melbourne, ha? Yeah, from Melbourne. Lagi sila nagja-charter ka dyan etong holiday na to, yung Easter. Kaya wala rin kaming holiday for Easter kasi last time sa Port Lincoln kami, diba? So wala kasi may booking siya ng date na Easter talaga kasi yun talaga yung holiday din kaya wala. So nahiya naman si Johnny Boy na kasi minsan kung hindi niya kakilala or hindi niya masyadong kakilala kasi ito matagal niya ng customer, so you're good here, Han. Matagal niya ng customer. So, minsan kasi, hindi naman natataon sa Easter yung kanilang pagpunta dito. But this time, nataon. And nahiya si Jan na, na magpa-family holiday or anything. So, hindi na lang, inab niya na lang yung kanilang date, kung anong gusto nilang date. Kaya yun, guys. So, sa Easter, we'll see what we're gonna do kasi si Jan is busy. Si Kuya, gusto ni Kuya sumama sa daddy niya. But, full yung kanyang boat. As in full. May limit lang kasi yung yung pwedeng sumakay. You're good here, Han. So, yeah. Ang ganda pa rin ng weather. 26 degrees. 25 na. Yeah, 26, 25. Bumababa, tumataas siya. Ang ganda ng weather dito.
told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause the store won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? What are you gonna get, hon? Take them back. Okay, if they have, can I get one? How about you, Baba? Just like Tulog. First stop namin dito sa Talamban. Kuha kami ng makakain. Anong oras na ba? 9:39. Si Holly, pero nag-breakfast na yung kila Tita Rayce niya. And si Rayce, magluluto sana siya ng breakfast para sa amin. Sabi ko, wag na. Ayan, si Sak. Ayaw naman ni Sak mag-breakfast. And tinanong siya ni daddy niya kung gusto niyang pagkain dito sa Talamban. Sabi niya, hindi. Si Jan kukuha yun ng bacon and eggs. Masarap dito yung bacon and eggs sa Talamban. Kaya sabi ko, kuhaan niya na rin ako. Tagal ko na rin hindi nagbe-bacon. Oh my God. And bread. So, today is the day. Si Kuya sumama sa daddy niya. Ang init. 26 degrees pa din ang init. Sana sa amin maganda rin yung weather. Kasi alam niyo naman sa amin, hindi pareho ang weather dito. Lagi malamig sa amin. At si Holly tulog. Pero nag-breakfast na yung kila Tita Rayce niya. And si Rayce, magluluto sana siya ng breakfast para sa amin. Sabi ko, wag na. Ayan, si Sak. Ayaw naman ni Sak mag-breakfast. And tinanong siya ni daddy niya kung gusto niyang pagkain dito sa Talamban. Sabi niya, hindi. Si Jan kukuha yun ng bacon and eggs. Masarap dito yung bacon and eggs sa Talamban. Kaya sabi ko, kuhaan niya na rin ako. Tagal ko na rin hindi nagbe-bacon. Oh my God. And bread. So, today is the day. Si Kuya sumama sa daddy niya. Ang init. 26 degrees pa din ang init. Sana sa amin maganda rin yung weather. Kasi alam niyo naman sa amin, hindi pareho ang weather dito. Lagi malamig sa amin. Parang wala. Wala silang gulay. What? They don't have it? Nothing. Nothing? Oh. And they're like, 10 or 15 minutes. If Don't they worry get about it. If they're gonna make it. And like the line-up's out the door. Oh, ang dami There's no tao. food. There's no food. Kasi holiday nga. So, wala guys. Pero okay lang naman ako. I didn't hear that when I was saying it. Yeah? First time you seen like that? Yung line up daw na hanggang sa door. So, wala eh. May bigay si Rayce na sea salt and vinegar. Tapos, eto. Meron akong dala nito eh. Yung baon namin papunta doon. Hindi naman nakain ni Holly. Pero si Holly, sabi niya, tinanong siya ni Tita Rayce kung gusto niya ito. Sabi niya, oo. Hindi niya siguro alam, mayroon din akong dala. Pero dalawa lang ata yung dala ko nun. So, wala eh. Okay. Okay. Right? Yep, yep. Punta kami dito sa OTR sa Motorsport Park. Ayan. What do you get? Hungry Jocks. Kasi gusto niyang kumain talaga ng something. Pero dami ring tao. Kasi holiday nga. At here da, ano? Ayaw mo na mag-park. Hot cross yan. Hot cross yan. I'm not going. Okay, I'm going in. TJ, can you get that? What? Dito gusto ng mga bata. Walk in a box. Come on. Hungry Jocks na. Sarado pa dito. O ano na nangyari sa ating Sarado pa. 2 minutes pa. What number am I, Kuya? 333. 2 minutes pa. What do you want here? Fried rice? That made one. What? Did you pick this one, Sa? Scratch there. That's your mole. You picked the mole. No, I didn't.
Scratch. Oh my gosh. Be careful with your mole. What's it called? I want a Are we gonna eat here? We're gonna eat here? Yung dalawa, hintayin pa nila yung kanila. Baba! Yours is ham and cheese toasty. Yung dalawa, nasi goreng. Mi goreng pala, mi goreng. Ito, meron tayong hot chocolate and bacon deluxe. Oh, that's nice. Go eat. Ayan yung kanya. Sit down. why would you see me? Because the cheese goes on. Ah, yung cheese down. Oh, oh, that's nice. Hot, careful. Natin yung makan. Ooh. Oh. Luto na yung kanila. Tapos na si Jan. Fried rice yun yung kanila. Tapos na kami kumain. Anong oras na? 10:20. Are we taking kit or mining? Yeah. Kung hindi kami kakain dito, sa Mininggi sana kami. Mas quicker kasi doon, kaso gutom si sir. Kaya dito kayo dumaan. So, dada tayo ng kit. Okay. Si kuya naubos niya yung kanyang fried rice. Si Sak hindi niya naubos. It's the same old story being told inside my head. I'm too shy to straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. My friends say the time's running out, so take the chance. Make a move, 'cause this door won't stay open till the end. Won't you tear my world apart? 'Cause I know I need a start to let you in. When it's over, I will see what I've done. Letting go too soon. Oh, I'll be stronger. Bye na kami, guys. Ala, una. Is it 1? Mag-alas 2 pala, guys. And meron pala ako dito. 2 weeks ago ko na ata. Hindi ko pa na-unbox. I-unbox ko yan sa inyo mamaya. And Shoot me off. si John pupunta ng... You're going to the Mount, right, Han?
Oh, kasi pipick upin niya yung caravan nga. Baba, get those now, please. Alright. Ano kayong dinner namin? What do you want for dinner, ya? Sumama si Kuya kay Jan pagkuha ng caravan kasi si Kuya yung mag-a-assist kay daddy niya. And yung aming katapat, binigyan niya ulit kami ng fijowa. Ayan, ang sarap nito. Ito yung second time niya bigay this year. Hindi ko alam kung na-vlog ko yung una. But yeah, meron ulit siya. Si Holly nakakain na ng 4. Habang nag-unpack ako, kumain siya. Ayan, iniwan niya lang dun sa aming pagola. Ayan, ang bango. Para siya guys na kwata. Kasi ang tamis nito. Sobrang sarap niya. Fijowa. Pag binuksan mo siya, para siyang bayabas ang itsura. Ganyan. Pero wala siya yung malilit na seeds. Para siyang jelly na hindi mo maintindihan. Basta masarap siya. And nilabas ko na rin yung aming dinner for tonight. Lang kami so sausages. Ayan. Ayan yung tsura niya. Ang texture niya, parang bayabas na. Yung parang may sand. Pero yung lasa niya kakaiba, masarap. Imported. Imported ang lasa niya. Sarap niya talaga. May puno kasi siya dyan and season na nito. So, alam niyang gustong-gusto ko to nung last year niya yata kami binigyan nito yung very first time and sinabi niya na gustong-gusto ko. And ayan, binibigyan niya na kami. Ito yung aming dinner. Easy lang kasi anong oras na. Tapos, nagluto na lang siguro akong rice sa mga bata or mag-order kami ng chips. And siguro ano ko na lang din to, i-continue ko na lang bukas yung ating vlog. Kasi gusto ko mag-edit guys. And mag-vacuum muna ako. Baka mag-edit. Na-put away ko na yung mga gamit namin. And nahugasan ko na yung mga iniwan ng mga boys. Kasi di ba naiwan sila dito. Hinintay nila yung daddy nila. Nagluto sila ng chips. And yung mga kalat nila, hindi nila nalinis. So ako naglinis. So nahugasan ko na sila. And now mag-edit ako. Wow, masarap. Nag-edit ako. Mamaya pa siguro yun si Jan. Kasi ididiretso na yun ni Jan na caravan sa shed. Okay. Mag-edit muna tayo guys. Sarap talaga nito. Ang tamis. Okay. Mag-edit muna ako. Kumakain na naman siya ng figowa. Tama ba? Fijowa. Ayan na yung mga nabalata niya. So good, no? And nagluto ako ng rice. Sabi ko, itutuloy ko to bukas. But, yeah, itutuloy natin to bukas. Pakita ko lang sa inyo yung ginagawa nito. And, luto ako ng rice. Pinapalamig ko lang. Kasi, si Sak, kinain niya yung tira niyang, fried rice. Gusto yun ni Kuya. Sabi niya, gusto niya ng fried rice. Sabi ko, magluto na lang ako. Fried rice? Yeah. Now, today? Yes. Hmm? Fried rice today? Yes. I haven't had that for a long time. And it's gonna taste good because of my mum's. So, nakapag-chop na ako ng garlic. And ito yung carrot, peas, and corn. And meron tayong bacon. Yung pieces na siya, guys. Na chop na yan. So, and yung ating kawale or skillet. So, magluto na ako ng fried rice. And nandito sa air fryer yung ating sausages. Naluto ko na yung, luto na yung bacon and yung eggs. Ngayon naman ay, binabrown ko lang na saglit yung ating bawang. Dapat wag siyang masunog. Okay na to. Ilagay na natin yung rice.
Si Sak nag-ride ng bike. And si Jen at si Kuya kararating lang nila. What are we having? Fried rice, sausages. You're gonna eat fried rice? Maglagay na ako ng veggies Ha? Water. Where? I have water there, cold water. Kailangan ko rin mag-grocery. Kasi, hindi na ako nag-grocery last time kasi nga, pa-school holiday na din. Punta rin ko ng Adelaide. Nag-grocery lang ako yung baon-baon nila, yung baon sa school. Ayan, luto na yung ating fried rice. Oops, nausukan kayo. So, yan na yung dinner namin tsaka yung sausages. This is Daddy. Ayan kay Kuya. Hindi raw siya magsusausages. Si Sak nag-ride ng bike eh. Baba, come on! I'll see you tomorrow, guys. Hi! Thank you for my eggs. Where's Daddy? Good afternoon. The next day, April 17. And nakita niyo si Kuya, kararating lang nila ni Daddy niya. Anong oras na? 4:25. Umalis sila kanina mga alas 7 ata. Kasi di ba nabanggit ko sa inyo, magiging busy si Jen. So, tinulungan ni Kuya si Daddy sa shed. Mag-ayos ng mga pang fishing. And also, din si Kuya, sumama siya sa malaking boat. Nag-drop silang pots. Sabi ni Kuya, hindi raw siya na seasick. So, wala daw. Uminom lang daw siya ng Coke and naging okay siya sa kutsar. And, eggs. Kasi walang eggs. Kahapon, nagpabili rin ako ng eggs kay Jan. Pero yung natira na lang sa shop is 5. And yun yung ginamit ko sa fried rice. So, ngayon, kumuha si Jan ng 2. Nagkakubos na talaga ng eggs. Kasi nung nag-grocery ako, wala talagang makitang yung eggs na lagi kong kinukuha. And this time, etong eggs nabili sa shop, pero kinuha ng shop sa Woolies. So, yan yung eggs natin. And yung gagawin ko kasi, meron ko dito yung carbonara. Gagawin ko siya, lalagyan ko siya ng breadings, tapos ipiprito. Yan yung dinner namin, kasi hindi pa ako nag-grocery, guys. So, wala pa kayong mga gulay-gulay. Kaya, yan muna kung anong meron kayo sa freezer. And gusto kong i-unbox sa inyo yung aking, tagal ko na itong nabili, mga 2 weeks ago na ata, or more. Basta nung binili ko yung, yung bago natin upuan dito sa kusina, nag-order din ako nito. Ayan. Sa Kmart to. Buksan natin siya. Yung air fryer natin ay gumagana pa naman siya. Pero gusto ko na siyang palitan kasi mahigit 7 years na ata yung air fryer natin. Ipapalagay ko yan dun sa pwedeng ilagay yan ni Jan dun sa shed, dun sa bay, para makumpleto na rin dun yung mga pang kusina. Kasi meron na dun na toaster, and bago yung toaster dun, and also meron na tayo dun na oven. Kung maalala nyo yung oven ko dyan, dinala na dun. Ngayon, ipapalipat natin yung air fryer dun kasi meron na tayong bago. Kinuha ko tong air fryer kasi puti siya. Ay, puti para lahat puti na yung nasa kusina natin. Kasi yung aking rice cooker, toaster, coffee maker ay puti. Idagdag natin to. Hugasan ko pa yung yung air fryer na itim kasi ginamit natin yung kahapon, kagabi. Pinaglutuan natin siya ng sausages. So, sana tumagal din to sa atin, no? So, Anko brand siya. Ito, hindi ko alam kung anong brand nitong black na to.
aking Johnny boy. Pagod na pagod yan. And masakit nga yung, ano niya, yung dito. Sabi ng iba, baka raw, hi babe, oh my God. What's Tabo? This one, macaroni. I'm gonna put up breadings. Are you alright, huh? How are you gonna go Have fishing? you got bread for tomorrow? No, I don't have bread. This one, I'm gonna, yeah. Wala akong tinapay kasi hindi ako nag-grocery. What time you're leaving tomorrow? Babe, Oh, that's 4 4. o'clock in the morning. They got to pull them pots and I have sausages. I can wrap it for you, okay? Oh, may tira ko dyan na sausages, pwede yung ipabaon ka dyan. Yun nga lang, wala tayong tinapay. So at least meron siyang something. Oh, yun lang. Paano to? that's not bad. Hala. You're right, sweat and get off. Paano to buksan? Push? What's the instruction? How to open? Push. Hoy. Hala. May gas-gas na ulit. May gas-gas na ulit. May gas-gas na siya. Punasan natin. Makakadumi lang. Meron siyang gas-gas. Pabago-bago. So, paano siya? Naka-tape pa pala kaya hindi ko mabuksan-buksan. Lumalaban yung tape. And si Sak wala dito. Nasa bay, nagra-ride siya ng bike. And from here, duman sila ni Ollie. Kilala niyo naman si Ollie, di ba? Nag-back road sila. Hindi sila dito sa main road dumaan. Para makaiwas sa mga sasakyan. So, mga 30 to 40 minutes ride daw ng bike yung dinaanan nila. Tinawagan niya naman ako na nakarating siyang okay doon. Kasi sabi ko, tawagan mo ako para hindi ako mag-alala na nakarating kang maayos doon. Maraming beses nang ginawa yan ni Sak tsaka ni Kuya. Pero ngayon kasi may phone na si Sak, sabi ko, tawagan niya ako. Wala lang, naging clingy lang ang mother. Nakalimutan niya pa ako tawagan, nag-sorry siya. Sabi ko, wow! Isang oras ka bago ka nakarating dyan. Ayan. Ayan na yung air fryer na bago. Paanin ko muna to. Hugasan ko muna tapos paanda rin para maalis yung amoy ng... Alam niyo yun, yung pagbago ang inyong appliances, may amoy siyang something. So, eto lang ay mayroon siyang knobs. Yung kasi press lang siya eh. So, pero madali lang naman. Temperature, timer, okay. Hugasan ko muna to. And eto, lagay natin. Alright. And tingnan nyo yung kalat namin dito ni Holly. Kumain kami ulit ng feijoa. Ayan. Ito na lang natitira. Ayan. Yung iba nga ano na hindi na okay. Dalawa lang yung hindi okay. Ito. At 3 pala. Yan, tsaka ito. So, kailangan na, ito, hindi, ito pa. So, kailangan na namin kainin yan. Hi. How's your ride? So sore. You're sore? Why? Because we rode all the way out there to Sore daw siya. Tanggalin na natin to. Hugasan ko to doon sa labas na lang. Sa labas na natin ito. Labas na kaya? Hindi ko lang kung pareho yung height nila. Magpunas muna tayo dito. Tingnan ko kung pareho yung height. Pareho lang ba sila ka?
Mas matangkad na konti yung black. Pero pa 7 yata. Ilang nga ulit. O, mas malaki yata. Baka, parang pareho lang naman. Alam ko 7 to eh. Tama ba? I'm not sure. But, yeah. Labas ko itong, yeah. Hugasan. Ito din hugasan ko, pero ilagay na muna natin siya dito. Si Jen nag-shave. Ready na siya sa kanyang charter. Ayan. So, lahat na white except dito sa ating ating knives. Gusto ko itong tanggalin. Okay. Ayan. Okay. Hinugasan ko na dito. Ito, para madala na ni Jan bukas or after niya mag-charter. Kasi 3 days siya mag-charter eh. And yung mga tao... Is this what goes in there? Yeah, lalagay ko itong silicone dito. Be careful ha, may camera is there. Camera ako nakapatong sa bago nating air fryer. So yung mga taong mag-charter nakastay dun sa shed, sa bay. So ito, ipapadala ko sa kanya para just in case magluto sila. Meron silang air fryer. As in, super linis na to. And eto, ilalagay natin tong silicone para may masalaan ng oil. Sabi ko doon ko ito sinugasan sa labas, dito na lang. Hindi pa tayo nakapagluto ng dinner kasi matigas pa yung aking macaroni. God, ang tagal na nito, 7 years or more. Lagay natin itong silicone. Ayan. This is ready, ha? Pero maliit na yung silicone, pero okay na yun. Meron sa Kmart na silicone na mas malaki. Pili ako nun. Pero for now, eto okay na yan. I'll put this outside, Han, okay? This is ready for you. Nanonood ako ng Korean. Marriage contract, pang 2 o 3 beses ko na ito napanood. Pero gusto kong story kasi nito. So habang lilinis tayo dito sa ating air fryer, inon ko siya. Well, kanina pa siya na-com, pero hindi ko naman siya pinapanood. Pinapakinggan ko lang, pero alam ko na naman kasi yung story. Then eto, hugasan ko na rin. Lahat na malinis habang hinihintay ko yung ating macaroni. Matigas pa kasi eh. Ayan, tigas pa siya. Madali lang naman yan. And meron ako dito kamote. Magkakamote ako. Hoy, Saki! Yung pinagkainan mo ng chips nandito lang. Ang mga batang to.
everyone was standing idly by, trying not to watch or intervene, as tears were streaming down her face, down her. On ko siya. Siguro mga 10 to 15 minutes. Lagay natin 100, 200. Okay. Maingay ba? I-try kong ikat to. Maliliit na square lang. Pwede ko na siyang ikat. Tama lang na size. Ayan. Okay. Prepare na natin yung kanyang breadings. Gamitin natin ulit to, yung ating pampered chef na yung may 3 trays para sa nagbe-breadings, mas maganda to. Ayan, kita nyo na to. Sa Amazon ko to nabili. Okay, prepare ko lang. Flour, eggs, and breadcrumbs. Dalawa lang munang eggs. Tears misting in her emerald eyes, as everyone was standing idly by, trying not to watch or intervene, as tears were streaming down her face, down her face. Try to let it go. Try to let it fall, to let it pass, to let it go. She held in her hand a ribbon of silk, so lightly that it would be caught in a breeze. She whispered words not meant to be heard. She started to shiver, though she didn't freeze. Try to let it go. Try to let it fall, to let it pass, to let it go. So, bali tatlo. Do you want aioli or ketchup? Wash your hands, boys. What is that? Macaroni. I'll just have a macaroni. We'll just do it, don't we? Yeah, you had that before, but round one, but this time it's square. Ano? Is it good? You want something like aioli? No. It's tasty now, right? Or ketchup, tomato sauce. Tomato sauce, not ketchup. Yeah, get tomato sauce on. Hot.
It's That's still mine, hot. leave it. That's Daddy. What? Let me try. Okay, try. It's hot. Too hot. Nice now. Put bacon in it. Like, huh? Bacon. They have bacon. Ayan, kumakain na sila. The bacon. No. Gustong gusto ni Jan. Carbonara, lagi ko sinasabi macaroni. Carbonara yan. Nice, ha? Where's Kuya? Hamburger. Kain na kayo. Hindi ba ako tapos magluto? Yeah, one more. Well, how many you had? That's three. That's your third. And big slice as well, huh? Tomorrow, what do you feel like eating, Han? You're not gonna do grocery tomorrow. What do you feel like eating? Steak? No? Or do you want me to get the roast? No? Rice. Yeah, we haven't had roast for a long time. What? Can't. Friday. Ay, yeah pala. Oo, kasi ano, Friday ba? Can't eat red meat. Yeah, no meat pala for Friday. Why? Oh, so we can just have, Why, Dad? do you want to buy prawns and creamy garlic prawns and rice? Why can't Huh? me? Good Friday. Good Friday Dad, ba? Rob wants me to go there. I'm not going. I'm having a fed Motion. What for? Robert. Then I'm coming out and go to bed. Bruce Daddy has to go fishing tomorrow, so. Sake, where are you going? I'll show you what's He already knew. No, because Brock already. Oh. You know he got this for $20. 20 bucks. 20 bucks and That's then right. So they're going to sleep in the swamp. you're gonna sleep in there. Look. That's cool. That's it? You're full? Tough, tough. Oh! Send that to me so I can insert where you're going to sleep. May binili raw si Brock na 20. Which one? The white canopy? Brock bought the Yeah. white canopy. It's 10. Oh, smart. The- It's a, $10. said he's got a rip in it already. And then, nilagay yung swag doon. So, doon siya mag-sleep over. See you, Zach. Do you need your sleeping bag? Do I need a pillow? Yes, you do. Get your pillow. Dad, do I need a pillow? Tell Daddy. Baba. Zach. Do I need a sleeping bag? Yes. Han, don't forget the air fryer. Please. You like it, yeah? Tapos na kumain ng lahat. And ito yung tira pa. Ito yung ipapabaw natin kay Jan kasi wala tayong bread. Meron ba ako dyan yung sausages? Pero ito na lang. Yung tira kahapon na sausage. Pero gusto to ni Jan. Ito na. 3 ang bibigay natin or 4. O, 3 lang. And meron akong chocolates. Meron chocolates dito. Para may energy si Johnny Boy. Ayan. Ito yung KitKat na bunny. Wala pa tayong chocolates for Easter, guys. So, bukas mag-grocery ako. Doblin ko to. Grocery tayo bukas. Kasi wala rin kaming tubig. Maraming wala. Kasi na-visit tayo. Pumunta tayo ng Adelaide. Yung bawal dyan. Mainit to, so mamaya ko na ito ilagay sa loob. Mainit pa kasi ito. Ako. Yan na lang yung hugasan ko. And buksan ko tong Sip to Glow. Naubos na yung aking Sip to Glow dito sa fridge. Ito yung collagen natin. Masarap to, guys. And maganda siya. Para sa akin na. Yun nga lang, medyo pricey. Ito yung pinaka-pricey na collagen na nabili ko.
So, meron siyang 7 lang. Mahal siya. Tapos, 7 pouch lang siya ganito. Oh. Sachet. 7 lang. Kasi yung ibang collagen na binibenta ko, 10 pieces ang laman. Tapos, mas mura pa kaysa dito. Ayun siya. Ano yung vlog guys? Yun na yung vlog natin for today and kahapon. Oh, that's Daddy. That's Daddy Baba. Do you have another one? No, this is for Daddy Baba. Okay, let's close the vlog. Yun na yung vlog natin guys. Thank you. Please Please like, like, please subscribe, subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Good night. Is there any chocolate? No more chocolates. Wala akong chocolates. Okay, put this one in the bin, please. Okay, good night, guys. Night. Good night. Cause I think I do want you next to me.